Partner! Eto na! Nagpaparamdam na naman ang ating Mahiwagang Burnay! Laking gulat ni Alfred nang minsan siyang magbasa ng dyaryo. Nakita niya kasi sa obituaryo ng pahayagan ang kanyang pangalan. Hello? Isang maling pagkakamali ang naisulat sa artikulo. Bagamat nagulat ay hindi naman nagalit si Alfred. Sa halip ay binasa pa niyang maigi ang mga nakasulat sa pahayagan. Nais niyang malaman kung paano ba siya ilalarawan ng artikulong ito kung sakali nga napatay na siya. At ganito ang kanyang mga nabasa. Dynamite King, Alfred Nobel, yumao na. Siya ang tinaguriang mangangalakal ng kamatayan. Hello? Labis na nalungkot si Alfred sa pagkalarawan sa kanya. Hindi niya nagustuhan ang bigat ng paratang na siya isang mangangalakal ng kamatayan. Ba't ka naapektuhan? Hindi naman ikaw yun. Ito si Alfred. Huwag kang asyumera dyan. Huwag kang salo ng salo. Kaya nga. 4 na taong gulang pa lamang si Alfred nang mapadpad ang kanyang ama sa linya ng mga pampasabog. Nagtayo ang ama ni Alfred ng pabrika ng mga bomba at iba pang mga sandata para sa Crimean War sa Russia. Nang matapos ni Alfred ang kursong chemistry, ay tumulong siya sa kanyang ama sa pagpapatakbo ng kanilang pabrika. Sa pagtatapos ng digmaan taong 1859, ay nagsimulang malugi ang kanilang pagawaan ng bomba. Dahil dito, ay lumipat sila ng Sweden at doon ipinagpatuloy ang negosyo. Taong 1864, isang trahedya ang gumulantang sa buong pamilya ni Alfred. Isang malaking pagsabog ang nagwasak sa kanilang pabrika sa Sweden. 5 tao ang nasawi sa insidente, kabilang ang kanyang nakababatang kapatid na si Emil. Ito na marahil ang pinakamalagim na bahagi ng buhay ni Alfred. Ngunit ito rin ang nag-udyok sa kanya para lalo pang mapalalim ang kanyang kaalaman tungkol sa mga pampasabog. Matiyaga siyang nagsaliksik at gumawa ng mga eksperimento para makalikha ng mas ligtas na pampasabog. At matapos ang ilang taong pagsusunog ng kilay, ay naimbento ni Alfred ang isa sa pinakakilalang pampasabog sa buong mundo, ang dinamita. Taong 1867, iginawad kay Alfred ang patent ng mga chemical na bumubuo sa dinamita. Dito na siya nagsimulang kumita ng limpak-limpak na salapi. Siya pala yun yung sa obituaryo, nagkamali lang. Taong 1888, ay namatay naman ang isa pang kapatid ni Alfred na si Ludwig sa France. Isang French newspaper ang nagkamaling naglathala ng obituaryo ni Alfred sa halip na obituaryo ng kapatid nito na si Ludwig. Okay. At sa artikulo ay mariing ikinondena ang pagkakaimbento ni Alfred ng dinamita. Kung ako man ay mawawala sa mundo, ayokong maalala nila ako bilang mga ngalakal ng kamatayan, sabi ni Alfred sa sarili. Dahil dito ay naisipan ni Alfred na ilaan ang malaking bahagi ng kanyang ari-arian sa pagbibigay ng karangalan sa mga taong may bukod-tanging kontribusyon sa larangan ng physics, chemistry, medisina, literatura at kapayapaan sa buong mundo. Dito na itatag ang Nobel Prize ng Swedish inventor and chemist na si Alfred Nobel taong 1895. Matapos maitatag ang Nobel Prize,
Sa sumunod na taon, December 10, 1896, ay binawian ng buhay si Alfred Nobel sa sakit na stroke. Subalit sa kanyang pamamaalam sa mundo, ay iniwan naman niya ang 31,000, ay hindi, mahirap pagbilang pag marami na eh. Sanay ako sa konting zero. Ulit. Marami ng numbers, nakakalito talaga. Wala kasi kung ganun pera. Subalit sa kanyang pamamaalam sa mundo, ay iniwan naman niya ang 31,225,000 Swedish kronor o humigit kumulang 250 million US dollars para pondohan ang Nobel Prizes. At bilang pagpupugay kay Alfred Nobel, itinatag naman ng Central Bank ng Sweden ang Nobel Prize in Economics taong 1968. Ngayon, burado na ang masamang bansag kay Alfred. Burado na ang masamang bansag kay Alfred Nobel bilang mangangalakal ng kamatayan. At sa halip, ay kinikilala na siya sa buong mundo bilang isang pilantropo ng karunungan at kapayapaan. Ikaw, kung isusulat mo ngayon ang sarili mong obituaryo, ano ba ang gusto mong matandaan sa iyo ng mga tao na nakasalumuha mo sa mundo? Ang kwentong ito ay hango sa tunay na buhay ni Alfred Nobel, isang business leader, engineer, chemist, scientist, at founder ng Nobel Prize. Alam mo, hindi ko alam na he invented the dynamite. Oo nga eh. Or tulog tayo nun. Hindi ba rin alam? Hindi ko alam. Diba kasi... Ngayon ko lang napagtanto. Oo, kasi malayong-malayo naman kasi magkaroon kami ng Nobel Prize ni Chopper. Hindi na namin alam yung life story niya. Pero diba, he invented pala the dynamite na kung tutusin, hindi siya talaga masayang inbensyon. Makakatulong siya for war, but war is not what we need. Ayaw natin ng gera. Diba? Pero isipin more mo yun, on destruction yung invention niya. Oo, destruction Instead of, ano ba yung opposite ng destruction? Instead of giving life. Tama. Instead of hope, diba? Instead of peace, diba? Yung kanya, pagkasira, pero during that time kasi parang laganap yung yung war. Kaya yun yung business. Yung business. Parang na patok, katulad ngayon. para tangkilikin siya. Oo, kailangan yun ng business mo. At para yumaman ka, kailangan yun ng business mo. But anyways, diba? Sa isang, ito na naman po mga kabisyo yung sinasabi ng Tambala na lahat po na nangyayari sa ating buhay ay meron dahilan. Bakit naman magkakamali yung obituaryo? Siguro, nung nalasing yung nagsulat, di ba? Iba yung pangalan na nasulat niya. Sa halip na pangalan ng kapatid niya na si Ludwig, ang naisulat niya yung pangalan ni Alfred Nobel. Kasi kung hindi niya naisulat yun, hindi siguro natauhan si Alfred Nobel. Na baguhin ang kanyang imahe. Correct. Sa mga tao na isipin na, ayoko nga makilala bilang mangangalakal ng kamatayan. Ang pangit, diba? Ang pangit ng description sa iyo. Si Alfred Nobel. Oo, yung gumawa ng dinamita, yung maraming napatay. Oo, diba? Siya yung naging dahilan kung bakit maraming namamatay sa kanyang invention. Including his brother. Ang pangit, diba? Ang pangit ng impression, ang pangit ng kanyang imahe. Pero dahil sa isang pagkakamali, may kabutihan na lumabas, diba? May magandang realization. Correct, may magandang realization. See, everything has its, its place and has its reason. Diba? Kung hindi nagkamali yung obituaryo at hindi nabasa ni Nobel, 'di ba? Hindi niya maka-create ang Nobel Prize. Totoo yan, na maganda ang adhikain. Correct, na hanggang ngayon talagang diba? Na kapag ka nagkaroon ka ng Nobel Prize, talagang wow, ikaw na, you're the one who, 'di ba? Diba? Napakaganda partner nung iniwan tanong dito, ikaw. 'Di ba? Kung isusulat mo ngayon ang sarili mong obituaryo. Yun. Ano ba ang gusto mong matandaan sa iyo ng mga tao na nakasalamuha mo sa mundo? Yan, 'di ba tanungin natin ang ating sarili, ano na ang nagawa mong mabuti sa mundong ito? Tama. 'Di ba habang ikaw ay nabubuhay, ano ang gusto mong maalala ng tao kapag ikaw ay namatay? Correct. 'Di ba? Isipin mo 'yun, kabisyo, may mga nagawa na ba akong hindi matatanda, hindi makakalimutan ng mga tao? At yung nagawa ko ba na 'yon mabuti o masama? Tama. Kasi pwedeng may matatandaan pero masama. Kasi, namatay na pala siya. Buti na lang. Ay, lahi ng kriminal yung mga yan eh. Ganun yung naging image mo. Wala namang ibang ginawa yan kundi magnakaw. Sikat nga yan dito sa lugar natin eh. Kasi ang dami ng ninenok. Diba? Ayaw naman natin ng ganung klase ng pagkakatanda sa'yo. Gusto natin na pag dumating sa panahon na tayo po'y pupunta sa kabilang buhay. At makikita yung lapida mo sa sementeryo. Correct. Yun ang magaling na yan eh. Oo, yan yung yan yung tumulong sa akin nung isang araw magaling na pulis yan yung mga ganon. Tapat na pulis yan eh. Correct. Ito
magaling na artista yan, natatandaan ko. Natatandaan ko yan kasi napaka-generous. Walang ibang ginawa kundi mag-share ng blessings. Tama. Diba? Sana pag mag-iiwan tayo ng memories, mga kaibigan. Let it be good memories. and positive memories to Tama. the people that we leave behind. Yan. Thank you, Maywagang Burnay, sa isa na namang napakagandang kwento ngayong araw na ito. Dagdag kaalaman, itong Maywagang Burnay na mababasa nyo po sa aming Facebook fan page. I-search lang po, Tambalan! Like lamang ng like, mga kaibigan, na share ng share para marami rin ang ma-inspire sa kwento ni Mahiwagang Burnay. Tama. Importantacious. I-avail nyo po yung internet.org by Facebook ng Talk and Text kasi Tama. may libreng access sa Facebook. Bukod sa libreng internet na pwede ka nang makakuha ng updated news sa iba't Tama. ibang mga credible websites, meron pang libreng access sa internet. Sa Facebook. Correct. Ay, sa Facebook pala. Oo, Bukod sa libreng internet, may libreng Facebook. Isipin mo yun, di ba? Pwede kang mag-comment na mag-comment, mag-like na mag-like, Tama. mag-share ng share sa napakarami nating mga katropa. Correct. Pwede mong i-share yung mga kwento na Maywagang Burnay. Di Tama. ba? All you have to do, mga kabisyo, simple lang. I-text lamang internet at isend mo lang yan sa 9999 para sa libreng internet access. Correct. Yan po yung internet.org by Facebook. Hatid sa atin ang Talk and Text. Araw-araw, panalo! Panalo talaga kung nakasmile kayo ngayong araw na ito. Hanggang alas 12 po tayo magkakabanding-bandingan dito sa Metro and Mega Manila and via live streaming. www.loveradio.com.ph. Kasama niyo pa rin ang inyong paboritong tambalan sa radyo. Ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio Kengris Chuper. Na batiin muna natin, partner, kasi malay mo, di ba? Magpadala ng pagkain. Hindi, partner, malay mo, ipastay tayo sa kanyang hotel. Uy, pwede. Oo, batiin natin, ihabol natin si Erwin Donya ng Midas Hotel. Uy! Happy birthday! Oh, alam na this. Overnight pa more. Happy birthday, Sir Erwin Donya ng Midas Hotel. May you have maganda dyan, ha? Oo, bongacious na birthday celebration. Pa-experience naman ng Midas. Isang kwarto Yung lang, gold- kahit magkasama kami ni Nicole. Correct. Ayos lang, wala naman tumali siya. Oo nga. Maka-experience man lang. Maka-experience. So, happy birthday sa'yo, pahabol. And happy birthday kay Tita Dors. Tita Dors. Oy, Tita Dors, happy birthday, Happy birthday. Enjoy your special day. Ang dami namang may special occasion ngayon. Si Kuya Dondo ng Cherry Mobile nakatutok sa Kuya atin Dondon! at kasama niya nakikinig ang kanyang wifey na si Mayamor Montilla. Yay! Yan. Good morning! Happy listening. At ang aming tanging paalala na dapat ay Memorize nyo nyo na. Sabay-sabay tayo, mga kabisyo. Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Yun!